Happy birthday po, Kuya Delvin Padilla. Ayan mga toy, Merry Christmas po sa inyong lahat mga toy. Good toy, shout out. Ayan, may mga kasama tayo dito. Ayan, bulat yung natin mga toy, pamain. Shoutout nga pala kila Katsoy Rodi, Katsoy George, Katsoy Dennis. Yan, biga love shoutout. Christmas sa ating lahat mga toy. Nagtitiwang ng Christmas party ngayon. Yung mga tayo, may dalawa na ako. Bakit may piri pa rin eh, ano na? Paskong Pasko. Yun, huli tayo mga tayo, huli. Ay! Ang laki nga no. Alap, Katsoy. Katsoy, lap, yan. Ay, matagal pa, isa lang. Ala. Ay, sino? Nagpapalang pa. Wow! Woohoo! Grabe oh. Okay guys. Isa rin ako. Ah, pakita mo dito Katsoy. Pakita mo dito dali. Grabe, ang laki oh. Okay, so, malapunan ko. Oh, shout out ni Katsoy. Shout out nga pala guys. Oh, yan, Ngayon lang ako nakahuli. Isa pa lang. Simula kanina. 3 oras ako nagantay. Biniyayaan din. I love you. Yee! Congrats sa Katsoy pa oh. Dapat talaga nadala ko yung panalo. Yan na naman mga Katsoy. Ito na naman. Grabe na naman. Oh, laki to. Oh, ano to? Ito? Parang ito ay hindi. Tilapia laki. Ah! Sayang. Mas Mariosep. Oy, sayang. Magana. Ayun oh. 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 Ah! Oh, panalo. Wala tayong panalo eh. Ay. Oy! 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 Sana all. Uy! Pirik-pisik na doon, oy! Ayun din sa kabila. Oy. Ganun din, oy! Meron din doon. Kagat! Kalak! Ang laki na naman! Ay! Sus! Grabe naman lumulokso! Pwede ka to. Grabe, oh! Ang lakas! Grabe mga toy! Katay! Laki! Ano na? Safe to! Wow! Thank you, Lord! Grabe! Wala! Diyan na tayo nakawala eh! May maganda tama. Ito kasi try mo itong bulati ko. Try mo. Biniyayaan na ako. Maka. na ako ng ano, swerte. Atoy, nakahuli tayong dalag mga Atoy. Nangangarap kayo. Sana mailan. On. Uy! Uy! Ayun mga Atoy. Talago. Hindi lang ano pala to. Ito lang pa. Kasi ito lang yung uuwi ko. Yung lumalaki pa naman. Ito lang yung uuwi ko mga Atoy. Ito pandagdag dun sa ano namin. Ito hindi bigyan sa kanila to. Yung lumalaki pa naman na dalag. Sarap thank you. Oh, binulaki no. Lalaki guys, oh. Magang pamasko to. Sige kasi, thank you. Banding na